Siguro timbaga, bumudak timbaga, mabisina ko, pangasay. Ata, gunggunam. Ano kaya mo, alam lang na. Bugpay no na ti karga na ata. Yung kaya, napanitim si Balay. Umutang ti bagas. Kagudwa dram si ka. Taray mo ni Diyos, oh, ti dalana. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Kevin Andres, ay kanino ata na eh. Para sila ta, di ba? Well, para sila ta. Tatay ko pa kikita na ta. Bagi na siguro to. Pero tawar. Ha? Ewan talaga tao. Yeah. Kung na talaga. Ang pa'y pagbayad na. Sumadidakit nga laig. Siguro timbaga, bumudak timbagas, mabisina ko. Umurpurawa ko, pangasay, pakaninak matay. Ata, gunggunam. Pamuntaw magamin lang ako di dagam. Di ako mapagapitam. Di ka ako mabulol-bulog ti bagas. Nabagayin Diyon, libos pay kwarta ko. Pangasay, pakaninak matin na. Pakanin nga bagbagam. Saan ka pakanin ka umala kwarta? Padata mo lang naman nagbisin. Tatay ko ipapakada kanya. Tamakasaka ko, mabisinak pa yun na Ano kaya mo, alam lang na. Sikatig bayad din. Bugpay no na ti karga na ata. Pabayadak kiday. Kalukata mo na, tamam mo, amnon niya mga karga na ta. Sakta ng lokatata, di sakto tayo pagbayadin dan. Tapos hanggang mapakinabangan. Nagsayangan. Apay nga may pinansin mo pala ta parcel. Hindi nga may mampansin na, taong pampanunutaw. Madimit ata parang silti pa panunutik ki. At tinitindaan. Siyempre, makisayan ti pagutanganin ah. Ay, sa balat ko nga talaga. Nagandang ko panunutaw matapay. Yung gaya, napanitim si Balay. Umutang ti bagas. Kagudwa dram si ka. Apay, mabising kan? Hindi pala oras na eh. Dito pa lang na eh, tungtong tatay na eh. Bayan pa lang ata, bising nga ata. Lilipas din yan. Kinana tinatao. Matik lang mabisay. Talo ko tinatao. Kadto yun na eh. Tungtong tapay lang. Mupo ka mula tabisin mo. Ay, ditakan. Mabisin ako na yun. Paragsangan. Talagang mo din na mapigilan yung bisin na di tao. Bising nga talaga. Oh no! Saan lumakasaan ajay? Kano na ibati na mga bagas na. Umum nga may natin nga tindaan. Isulatin na anos nga papautang kanya. Okay. Nagadumo inutang ni Dimsen. Kagudwa dram. Uy, kagudwa dram. Kung naman. Magpayata na kabuting bagat ka. Pinabulutan na ni Dimsey. Tapos, madi na ka bayadan na dyan. Suna lang ka nagbilag ang maming maapit ka. Nay, hanggang nga logid dyan ah. Hindi pa, bilag mo nga di sa gasot nga kaban. Oh. Sulit na sulit ka dyan. Manulan ni naalan na kagudwa dram. Uy, kagudwa na drama dyan. Nara na. Kitkat no kang orag paapit na. Tama na yun. Nagtutudon sa manay. Ay, kasi ayan tayo. Summer tibigat, winter tirabi. Isupay ah. Summer tibigan. Winter tirabe. Libot ti parbango. Daw tamakasaka pa. Ni, napati pa yung drum. Oh. Nagsubli ka mo. Kaya mo makinistoryan ka niya kon. Ito na, ito ka pala ito eh. Han, ang gamitisahan ko. Nabatig kami natin yung drum ko. Ha? Kasjay? Sige kon, kagisangan. Ang mabising kang ka. Siguro, makasanga ko. Okay, munak pa ya. Sige.
Kisti sa bawah, nakakuha ka nga ron daw. 3 season ka ah. Ganito kayo baga, malibot ko man. Siyak, marik-marik na ti maling ti winter ta. Siyempre, nung nakainom ako, napudot bagbagay ko. Ngayon mas nakaturog ko. Boy, na may pa may am. Oras-oras ka lang uminuman. Tawang marik na mo. Oras-oras ako uminom. Awanin ah. Na hindi pagdagusin ah. Kaduway pangarap ko pa nagbiyag ko. Kisa ba mo? Lakay kan, dapat lang pangarap mo. Lakay ang kan. Di ka pa nakaputot. Makaputot ang arod ng mga asawa. Kasano ka mag-asawa? Kapilpili ka man. Ay mo makaputot. Tirap tubot ka. Hindi sa banat tuloy. Ang gadot tayo mabalik ng ibaga. Pa wala tayo ma-recommendam nga na siya ni tayo. Di mo, mate mo, joke lang may. Tapos pumayag mo tirap tubot kumain. Gato nga pagtungtungan ta, data pa gamin. Oh, maramid mo. Oh no! Taray mo ni George. Damot ti dalana. Sa ba na Jurson? Oh no! Sinuktan na mo ti buta ti bagas kaon. Mapisina ko, utang ko pikan alis, mapisina na. Hindi nga na jaya, talaga mapisina ko. Makita ka nung George talaga. Ay, ako, pati magbagay, di ka lang makita ka laag talaga ba. Takpinangal daw, takpinangmalaw. Kasi agad yung biskarte mo utang. Nay! Talaga? Buwisit ka talaga. Inututang kami ko ni kumadray. Talagang tiyambati ko. Anak, nagalos na tayo na tao. Nang pinamalmalaw, mabisinak talaga. Oh no! Kurkurdo ko tiyang ko. Kastay di dumiskarte, dimsay, tano mo di ka mabisinan. Lalala, lalala. Awang nga raw. Umutang ako ikaw man titubay tutuin mo. Umut gayam lako dan. Kisa ba na to yun? Umutang ka man, kakapapit mo pa ilaag. Nagyakay pa naman kwarta mo. Napasubok ni Rabi Boy. Bana nagbiraw. Pwede na mula niya ba na nawis na kumamat nabayagan mo nga nagbibir house Hindi ka nga mabalinin, boy. Ita asawa mo. Baka damdam so pa pagapaan ni bakit mo. Apa kasi ka na Kadi bibir house di ko amami mo nga kadkadat di ko damo asawa na. Baka mamati pakialam dati asawa dagi dahil. Basta makainom da lang. Sa bagay, gusto ta ko na. Ang gayon boy, ito talaga si Duga nga kwan. Agpari-paray. Ano? Kaya mo minom, sagot mo mata. Nagbayag mumit nga inyawisin. Uwin agad Arak daytan, boy. Data ti paglayngam, basta ara. Dua nga tubay to lang tagay sata lang. Boy, libre ata na lang naging didiak pa mo. Kinta na nangartipulutan ta. Ay na, pulutan lang problemahan pa. At ginatang ni bagat ko, may sakilo nga asingan, may sakilo nga piyas. Mabali na dyan. Tan. May pamulutan na sinkin piyas. Kamu orsili na